Magandang araw mga mag-aaral! Muli, ako si Teacher Arniza, ang inyong guro sa Filipino 8. Handa na ba kayo para sa ating talakayan? Mabuti! Ang ating tatalakayan ngayon ay ang pagbibigay kahulugan sa mga talinghaga o eupimistikong mga pahayag. Ano nga ba ang talinghaga? Ang talinghaga ay ang paraan ng pagsasalita na may lalim na pagpapakahulugan bilang refleksyon ng mga tunay na pangyayari sa buhay ng tao. Ang mga talinghaga ay nagbibigay ng lalim sa kahulugang nais ipahiwatig nito. Maliban sa Biblia, marami ring talinghaga ang matatagpuan sa mga tula, alamat, epiko, at iba pang uri ng akdang pampanitikan. Narito ang mga halimbawa. Matulungin. Sa matalinghagang pananalita, ang ibig sabihin nito ay bukas ang palad. Sumunod, nagugutom. Sa matalinghagang pananalita, ang ibig sabihin nito ay kumukulo ang tiyan. Sumunod, kalimutan sa matalinghagang pananalita ibig sabihin ito ibaon hu, iba sa hukay sumunod nagmamadali sa matalinghagang pananalita ibig sabihin ay halos liparin o halos lumipad panghuli paimbabaw sa matalinghagang pananalita ibig sabihin ay pabalat bunga naman ang yupimistiko. Ito ay ang mga pahayag o mga salita na pampalumanay para hindi masakit at masamang pakinggan o maging bastos at mapanakit ng damdamin ng ibang tao. Kapalit ito sa matatalim o masasakit at malalaswang salita. Narito naman ang mga halimbawa. Payat. Sa iupimistikong pahayag, ibig sabihin ito ay balingkinitan. Sumunod, masamang tao. Sa iupimistikong pahayag, ibig sabihin halang ang bituka. Sumunod, pasaway. Sa iupimistikong pahayag, ibig sabihin matigas ang ulo. Sunod, pikon. Sa iupimistikong pahayag, ito ay balat sibuyas. At panghuli, tumataba. Nasa eupimistikong pahayag, ang ibig sabihin ng tumataba ay lumulusog. Ngayon, narito naman ang iba pang halimbawa ng talinghaga at eupimistikong pahayag. Pag sinabing magmamahabang dulang, ang ibig sabihin ay mag-aasawa. Pag sinabing naninigalang pugad, Ibig sabihin nanliligaw. Sunod, pag sinabing basa ang papel, ibig sabihin sira ang imahe. Sumunod, di mahulugang karayom. Pag sinabing di mahulugang karayom, ibig sabihin ay matao o maraming tao. Sumunod, nagbibilang ng poste. Pag sinabing nagbibilang ng poste, ibig sabihin walang trabaho. Sumunod naman ay isang kahig isang tuka. Na ang ibig sabihin ay naghihirap o mahirap. Sumunod, bukang liwayway na ang ibig sabihin ay mag-uumaga. Sumunod, may bulsa sa balat na ang ibig sabihin ay kuripot. Sumunod, nagtataingang kawali na ang ibig sabihin nagbibingi-bingihan sumunod di maliparang uwak ang ibig sabihin nito ay malawak at ang panghuli makabagbag damdamin pag sinabing makabagbag damdamin ibig sabihin nakakaawa natapos na nating talakayin ang pagbibigay kahulugan sa talinghaga at eupemistikong mga pahayag nawa ay may natutunan kayo ngayong araw Maraming salamat sa inyong panunood hanggang sa susunod na aralin. At huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga susunod na videos.